So ang ating program te, ito yung tinatawag ng upper limb. Pagtaas ng bibig mo te ha. Umagat sa bibig mo. Pagtaas ng bibig mo. Bakit? First day, ano ang 319? 26. So ang bibig mo ngayon. Pulse rate. Wala na doon ang pulse rate mo. Dali ba? Okay na kanyan. Wah! Wala na kanyan. Palwag kaya na eh. Highway na kayo eh. Oh, highway. O sige Pal, thank you. Ah, nanabala na. Ito yung dahilan kung bakit. Oo. Na-therapy siya today. Sige, mamita na. O, kinontak ako nito. Kaya na po tayo tumuloy. At hindi ko kinsan ano mo ha, medyo. Ano, so 180 over 120. So 100 to the force mo. Carry mo ganyan doon. Hindi ka nahilo. Ang bumper, no? Sino sponsor? Ikaw? Sino ba yan? Kulang ka po. Ito ba? Kasama di ba maya? Hindi pwede. Hindi pwede. Mamaya. Kasi doon ba? Hindi ka diba? Ikaw po. So, ito yung iglesia. Iglesia. Okay, ito si Kuya. Si sponsor. Ito yung sponsor, brad. Okay. So, ang mga gagamitin natin, nagkukulitin natin yan. Kukulit. Pagka ito, nakamaksin. Tapos, ito. So, masakit to. Sobrang masakit. Mahirap ako upo. Mahirap ako upo. Tuko mo na. Ako ka muna, gabis niya. So, yung mga gagawin tayo exercises. Kuya, ano mo yan? Paano? Dito ka sa vlog natin. Naka-vlog tayo eh. Ay, dito ako yan. Yan, si Kuya Ryan natin. Panganay to. Pangalang pangalan. Ikaw, Bunso. ang pangalan mo? Raymond. Kaya, ito yung mga... Ito ka. Ito. Dalawa lang kayo? Apat po kami. Apat Yung isa po. po nasa ibang bansa. Sige. So, meron tayong tinatawag na speedy recovery program. Anong speedy recovery program? From 6 months, gagawin siya 3 months. So, ano siya? Daily siya. So, we have different kind of program ang gagawin sa ito. So, kayo ang speedy recovery o mahaba. Mas mahaba kasi may Ano po yung mas... Siyempre. recovery? Oo, yung speedy recovery. Na makikita niyo dyan, mga San Fernando natin. So, araw-araw sila. So, may mga grade. So, 10 session, 10 paid session, may mga improvement na natin. Yung speed recovery na yung mga ilang months. Hindi lang malaga doon 3 months. Papagila din, from 6 months, magiging 3 months. Every day po ba siya? Every day siya, but different kind of program. Physical therapy, massage therapy. We will. Yung po kaya katawan na lang. Hindi siya. Pabubuo. Hindi. Ilan taon ba? Set ano mo? 51. O 7 try na pa. Effective. From 7 try to 84, effective yung speed recovery program. Pero yung 6 months. Kagaya niyan, kuryente, wala. Kuryente, wala. Massage therapy, physical therapy, physiotherapy. We will combine, but different program ang natin. Kaya speed recovery program eh. Pero po yung 6 months po, every day din po ba siya? Or mga... 3 times yun eh. 3 times a week. Tagal nun eh. Yung 3 months recovery na yun. Yung speed recovery. Oh, speed recovery 3 months. Nakaka-ano na siya nun, ang ano natin, nakaka-ano siya nun. Mga ganon. Nape-person na na yung Yes, oo. Oo, nalala ko to. Hindi nagkaroon ko si Paring Benji. Shoutout ba sa Paring Benji dyan? Yan na. Kasi ibang bansa na. So, nung pagkakaano, marami nang bumalik. So, ang naka-ongoing ko ngayon, si San Fernando ko, tapos si ano ko, kami ito mag-usap ako, San Fernando ba? Hindi pa nag-discount. Pagka-speed ko, may problem, may discount yan. Yan, may tinatawag na. Kasi yung ano namin. kasi nangano tayo na. Sinambang niya. So, ang ating mga, ang kaklase mga yon, San Jose, kaklase mo ano? Ito yung mga bedridden. Mas mabilis ka kasi nakakagalaw ka na. Sila kasi hindi nakakagalaw. Kasi hindi mo nag-lock yung kamay niya. Oo, hindi ka nakakagalaw, Tep. Ang sa'yo, Tep, pinakamatagal niya. Kasi hindi natin pwedeng pagbigyan yung katawan mo na higa ka, hindi pwede. Wala na siyang humihina pag nakakita. Oo, bago mamihina niyan. Hospital ka. Ito yung mga muscle mo, nag-lock, espasa mo, mga joints mo, yung mga ano mo,
may mga bilang po ito. May mga bilang yan. Hindi pwedeng barabarahin natin yun. Magsisimula tayo sa 10 counts until 13, 12, mag-super 21. Tapos ng percent. Pag nakakaupo ka naman, dito muna, gagawin natin yung kakatak natin muna. May mga bilang na yan, ha? So tapos niyan, medyo malakas na siya, guys, upo tayo. Tapos nung upo tayo, last is walking. And then goodbye. Kasi lakad ka na eh. Okay? So, kasama mo yung speech therapy mo. Medyo na yung Oo, nahirapan natin sa magsalita. Oo, nahirapan yung mukha niya. Okay? So, kukulitin natin muna yan. Tapos bukas niya. Isa na, massage therapy mo. Simulan na ngayon po. Oo. Kaya simulan natin kayo. Yung course therapy na. Tapos mag-usap tayo mamaya kung ano yung magiging. Okay. Aabutin kita sa abot mo maaabot kita. Okay? Okay guys, ito. Okay na. So we will start ang choice na speed recovery program. Search mo sa ano? Sa YouTube. Modernong camping. Meron kang galing Marinduque, umuwi pa ng Magalang. Ano magpa-therapy lang? Maling oras ba magpaligil? So, ako na tayo. Wala yung bata. Videos kay physical therapy. Ano ba prefer niya? Gabi? Opo, nandito po kami lahat. Ako sige, gabi na lang. Ano? So, uli-uli na siya. Uli-uli na siya. Siya pinaka-uli-uli ko. So, yun na kayo mga 6 o'clock. 6 or 7. Ay, 7 po kasi uminom pa siya ng ano eh. Ng medicine po. 7 po. Sige, mga 7 po. Okay, ping 2. Ayan. Subscribe ka na. Kung mapapansin mo, Dol, subscribe ka na. Okay lang po yung mga 7 p.m. Kung mapapansin mo, ano ba ito? Kung mapapansin yung video natin na yan, so ano yung video natin, mapapansin mo ito, kaya ano nakita mo, so lahat dyan eh. Dapat Matutindi pa yung mga mulak. sabi ko sa'yo, hindi mo kasi yung pinahawakan natin. Yan. Ito, tinan mo to ha. Kaya mo siguro yan. 50 session, tinan mo. Dati pwede rin yan. Ang speed ko natin. Busy ka? Ito yung tinatawag na 5 days pa lang. Ala, pa-therapy mo ni mama. Bulin ako nung akit mo eh. Diba? Hindi, ano tayo? Ayaw magpianto, pero ano lang. Atis. At nakasubscribe na rin po. Nanap. If, May kwarto. ipatong mo na pa para yun na yung marka. Mga pen. Kwarto ng mama. Kapatid niya. Kwarto ng mama. Kapatid niya. Yan po yung panganay po namin. Hello po. Kuya. Ay, bata pa. O, mag-subscribe pa sa vlog ko ha. Magdaro mag-camping to. Panoorin mo nanin. Subscribe mo yung ano, rin na. Mag-vlog yun. Vlogger ko kasi. Chat mo na yan. Ay, oo. Kapit may dati may therapy kung muli kang Mama Benji. Ikaw pala yun na. Ikaw pala yung dati ha. Tandaan ko na. Yung sabi ko sa kamay mo, may problema yung kamay mo, di ba? Sana. Shit lang yung pinagtan. Oo, inano ko ito nanin mo dati. Inano ko ito, napalit ka ito. Sobrang sa pagluluto. Sobrang Tapos, sipag mo din, di ba? Nagluto ka dati. pasma natin yan. Ayun, oo, sama ng pasma na. Eto, good pa to, good. So ito ang problema. Hindi siya maganyan. Talagang Okay, so kahit na lang yung ano. ano muna tayo ngayon? Nakasakot. Hindi kasi yung mahugot para magalaw. Bag, kasi hospital mo yun? Kalalabas lang? So, kalalabas na po kanina. Kung hindi tayo ako dyan, pumunta dito, mas pa tayo. Okay? You make 10, ano tayo? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, hold. Mabilis ito, di ba? Parang lakas ng power ah. Parang, Yung kamay niya kasi bubusad yan. So, kaya mabigat pa. guys, ito pa sinusin niya, mawala yung paa. Mawala na makakatsa yung kamay niya, susunod na. Ito, kasi ito kasi, kahit pa yung mga stock message ko. Walang sabay. Mawala yung paa. Pero si nanay niya kasi over pa rin. Half up mo siya. Half up.
10 muna tayo. So, bibigla siya. And then, Na-overfatigue siguro yan, ng reunion din. Kasi nagigita na daw ng mga tita ko. Di ba Kakanya ano na. nakita dati? Kakanya na ako daliri, oh, Bukas yung may pena ka na, di ba? Oo, yun. Bago kaya ka. Nagluluto. Bago kaya ka na. Okay, mga ako na lang sa akin yung hindi ko pwede start. Kaya ka kontra. 2. So, lahat ng mga ano niya, i-exercise natin. Since na ito ay nag-lock. Ayan. So, 18. Eh, baka wala ka pa isang buwan eh. Tansya ko sa'yo eh. Pinakamatagal na siya. Kinaya minagapan mo ni Eric kasi. May extension ko ito makaya. Oo, pepalinis ka ang tatay. Tapos suking kama na kasi yung kama na di ba makatutupin nga po. Sa mo, sa paa mo. Sabi na dahil di siya ka na po ito. Pero, mas Kaya karoon lang katawan. So, yung pa din pinipin pa kanya dito Sa pusap mo muna tayo ha. Naka-record naman to eh. Sa pusap mo lang ha. Hindi na po pwedeng biglayin kita. Naka-program tayo. Diba? Tapos, pag may cycling siya, pacycling mo ito para makasubscribe niya. Cycling po. O, susunod. Di ba ngayon? Bukas ha? Cycling na. O. So, dorsey to. Dorsey. Eh, ano to? Dorsey flexion. Plantar flexion. Masakit? Okay. Dorsey flexion. Version tayo. Version. Version. Ano ba? Okay, rotating. Tigas ha? Tigas. Ano? Nag-lock. basta tingin ko na ilang ayang sabi mo din. Tapos every morning, sino tawag ito? Every morning, pwede sa ibig siya. Bukas yung pinon, lata. Hindi ko kami share eh. Huwag kang wheelchair. Baka hindi mo na ng wheelchair, hindi mo nakapat. Lalakad ka na. Lalakad ka na. Pero pwede naman siyang nalabas. Upo na lang siya. Pwede. Tapos bubo. Oo, Sino ang lalabas? Sino? exercise din Exercise yung tsaka yung makas yung katawan niya. para malakas lang. Every morning, ha? Tapos, ano ba siya? Lotion siya, langis. Ano ba? May lotion ka ba? Lotion na silk ko. Meron ka? Ito po. Pero may langis naman po dito. Pero mas okay naman. Ito ba yung silk ka? O langis na mo, ini. Huwag yan. Kahit na yan, pero mas ito mo na. Parang buti siya. Eh, pa-expire dyan? Ano yun pa? Basta dumunas na ka. So, kailangan mo to naka-short siya, pero naka-cycling, ha? Guys, bukas, ha? Ako po siya. So, ko lang ito, medyo ko lang bukas na dito lang. Itong stock present siya. Saan na saan ito mga mo? Ano, grabe. Pero siya di ba yan eh? Ay, hindi. Sabi ko siya, magpapatherapy ka sa akin, hindi na bumalik sa akin, eh. Di ba? Ay, bumalik. Mantok mo. Bumalik ka, stock ka naman. Okay. Ano, grabe, ano? Oh. Mabilis ito. Mabilis na mga... Mabilis makarecover ito. Mukhang trending kaya na sa vlog ko, ah. Ayan guys, so si Nelly. Ngayon po. Ate Nelia, yan, bunag ano? Si Ate Nelia Bulag, medyo. Ha? Banag, ayan. Si Ate Nelia Banag guys, ay talaga marami na itong sign na gumagalaw siya. Dalaw mo ate? Buti na mo. Grabe ha? Ba, bisiba ka pa, wala kita naman. Pinakamagalaw siya ito. Umigli talaga yung trips mo, yung tumas na umigli. Aba, yung budgeting mo, mukhang makakatipid ah. mukhang makakatipid ang budgeting mo. Ha? Ang iwasan sa kanya ay ma-injury ha. So, guys, ma-injury siya. Halimbawa, itatayo mo siya, natatapilok siya. So, yun ang iwasan natin guys. Tapos pati yung bangga-bangga sa... Yan. Tas mo nga to. Baba mo. Tas mo. Mabilis ka mag-upload. Sana to. Naglago lang ako na ito. Pero yung dito niya po, masakit po, hindi po magkakapatay. Ay, hindi mo na. Wali Ay, pa ka ng gamit. Alipa yung gamot pa. Nakadextos yan eh. Kuya natin niya ka chuya po yung hospital. Hindi, yun lang titry natin. Yung part na upper lang. Yan dito ah. Yan ang kukuryente ko lang. Pero makuryente.
Para mag-isip ko yung mga ganito. Kasi gusto niya po sa ospital, gusto niya pumili ng bola. Sabi ko na mamaga ko dito. Ah, huwag ka muna. Sumagal ka. Ate, nakaproseso ka ha. Kasi kalabas mo lang. Ibig sabihin nito, huwag ka mag-budget. Asan yung yung brown rice niyo ang gas? Wala pa. Hindi pa po. Hindi yung kinuha sa akin ng itim. Ubus na yun. Meron. Pati meron pang konti doon eh. Ito ba? Yung mga bawal sa kakainin, Brad, ano yung bawal niyang kainin? Processed food, canned goods, lahat ng mga canned goods bawal sa kanya. Isdang walang kaliskis, bawal po sa kanya. Yan, hotdog, bawal po sa kanya. Lahat ng processed food bawal sa kanya. Kakainin siya. Tilapia, bonus, tsaka gulay. Gulay ko lagi lang. Tapos ang kanin mo, te, nakataka lang kanin mo. Tatlong kutsara lang ginawa niya. Yan, ha? Sabi ko sa'yo, hindi bumalik sa akin eh. Hindi ka bumalik sa akin, di ba? Sabi ko sa'yo, bumalik ka. Hindi ka bumalik. Kulang yan, magpera ka lang. Yan. Basta tayo Hindi kakainin. mo yung isang ano ha. Isang kuryente. Bakit ba tinignan mo na siya noon? Opo, kay Kuya Benji. Kuya Benji dati na. Insurance ko na restaurant. Yung napalakad ko. Ngayon, nasa Kataraw din. Masin na. Hindi, tsaka mild lang yan, or madali lang yan. Ay, ito ko talaga madali. Kaso nga lang, kailangan Hindi natin. gagalaw naman niya kasi pa. Kailangan natin ingatan to. Siya, nahihirapan lang siya. Number one ha, huwag kang ma-stress. Sa kamay niya. May pera siya doon, oh. Huwag kang ma-stress ha. Doon sa... Huwag kang ma-stress. Huwag ma-stress ka. Sarili lang kuryente niya. Ate, huwag kang ma-stress ha. Stress siya kay Ryan. Ate, baka kang alcohol ka. Salamat. Huwag kang ma-stress. Ate ha. Ano mga kaya ito mga gagawin siya? Ha? Huwag mabalik ka. Pag balik ka, magbalik na tayo ha. Siyempre, magbalik na, ano magagawin ko rito? Si Benji, dati noon, kasalukuyan pang kahirapan ng araw na ito, ha? Ilang months po na ano kasi dito Pedro. Hindi speedy recovery pinili nun. Slow recovery pinili nun. Matagal. Ate, meron na? Meron pa? Ano naman mo ulit eh? Hindi pa. Yan, te. Meron na? Ayaw mo yan? Number 2? Kaya ba yan? Number 3? Number 4? Number 5? Masakit na? Gusto pa yan? Number 6? Huwag mong bibigla eh. Ayaw na lang. Tama na. Ano tayo? Kung magpasa sa sarili mo, kahit sabihin ano, sige pa. Gusto niya yung tagasaka pa na tinitis sa akin. Ano daw si ate? Gusto niya ranger eh. Parang ranger gusto niya na. Ha? Walang puso ka. Oo. Puti kasi ako. 1, 2, 3. Tres ka lang muna. So, tama ko, Telep. Nandito yung blood pressure niya. Nandito yung blood pressure. So, number 1, relax ka lang. Wala kang gagawin mag-relax. Kasi ngayon, once na-stress ka, show yung blood pressure mo, mas lalong nalala. So, unang-una dyan, relax ka lang, wala kang mag-isipin. Right? Pag relax ka, lahat ng mga system sa body mo, ay nagpa-function very well. At yung dugo mo, mag-circulate very well. So, relax ka lang. Relax. Ha? Isipin mo na yung mga trabaho mo. Yung mga trabaho mo. Dali mo na ba? Hindi mo na-check. Parang luto. Oo. Denial daw ito. Anong laman niya? Oo, wala yan. Kasi pag-ini. Dati ko check dito, to sabi ko may problema dito niya. Kasi karap kung kaya ko kasi nangyayari ko lang. Ano picture mo rin? Wala ba ba? Kenny na ka. Makapalag. Left side pala sa'yo, no? Left side. Tinawag na akong kae. Malakan mo, tsuko ka sa Fernando. Sabi ko yung mga nagtitira ganyan. Yun ang may stroke ako. Wala ko yan. Therapy ko. May stroke ako. Kasi ibig sabihin nabigay, hindi pa kaya ng lupa.
Mga siyento. Sinubra ka, game na naman ako. Tapos pagka siya, hindi mo siya nakamarami sa kanila. Mag-noray siya, Tatlong ano ang kinuha Opo, niya na opo. itlog. Ingatan po natin siya kasi nga, kaliwa po yung tama niya, ha? Medyo masilang po ang kaliwa. Sige, sige. Ay, mama. Kaya, tube mo ganyan. Ah. Ba? Yes, yan. Sige na, sige na. Mimihan na. Mimihan na. Hindi pa yung sa anak mo. Kapalit na pang kuryente mo dati. Panguryente na dati. At wala mo ito, sira. Bakit yung ba yung ano na sa kanila? Taga yun, nag-lock na din yun. Nagkaroon ako ang nagbantay na mga yun sa'yo, baka ay, Diyos ka na. Huwag kang gastos nyo. Alam ko. Siyempre, Ba? Saan ka po? hindi, marami na eh. Kaya, patawag ka kung magkano mo bayad sa'yo. Mag-usap po. Baka maraming bas natin. Ibabas tayo. Ibabas tayo ng ano. So, ito yung mga ginawa natin muna sa kanya. So, dorsiflexion, planta, rotating, so yung ito tayo. Bukas niyan, hindi na lang masahe kasi nga, nakakano pa ito naka-text pa eh. Namamagapag. Siguro mga text week pa ito, no? Yes, next week. Oo, siguro ito magagaling ko to. So, box mo lang Gusto na niya magpunta sa, mo. sa bayo. Ang hinis ko pas daw. Paano? Ano siya? Nag-angis ka ba? Yung mga taga-angis ka, suki ko nga eh. Umano ka nun, eh. Budget. Budget. Dahil na hospital niya. Kaluwan na ba po nun? Kaya, yung mga gamit niya, okay naman. Sino na bumotor? Siya. Pwede niya po tapos. Yung anak niya tsaka. Tapos itong mukha mo, konti mo na. Masat sa limang mukha mo. Parang. Lago ko nga yan. Blame yung mukha. Sige na yung bagay. So, ito yung mga activities niya, di ba? Light mo tayo. More ito mga ginawa sa kanya. Kuryente, tapos ito. Tapos ko, sa mukha mo, ha? Tapos next week, bumbuga na. Siyempre, masasasya. Magbuga. Bumbuga na yan. Ngayon, medyo light-light lang muna tayo. Kasi Next week, pag medyo okay ka na, nako, handle yung mga ano natin, ha? Exhibition natin. Oh, okay? Sana. So ngayon, magaganti muna kita dahil bebelo ka noon mukha ko. Yan o. Magbigong-bigong yung mukha ko. Yan o. Bugin ko ngayon o. Busimeter, masiter, matigas. Ay, hindi ka makaplex. Gaganda na lang yun. Ang ginagalit natin ito. Sigil ka, sponsor. No shot. Ay, pwede na yan. Pwede na to. Ano naman ito? O. Nasaan ang mister mo? Sa Bro, tayo na yan. Naray ka mo. Tungkol ka yan eh. Okay, so tatapos na tayo ha? Okay, every morning sabihin mo tayo, every morning pagising mo, I, O, U. Yun. So umaga ha, yung ayaw mo para dito, okay? Hindi na mo, tapos hindi na mo. May guantes ka ba? May gloves ka? Ay, wala. Ubus na po eh. Sige po sir. Kasi ito, massage ko doon. Para gumagay. Awat ang kay. Pag bukas na lang. Pang ano ba feel? Oo, yun. Kapag mo ako dito. Huwag na yung ano.
So, ganun lang muna yung program niya. Kahit program na tayo for this week and the next week, andun yung mga heart natin na exercises natin. So, Pwede na po persan po yung ano. ito, bet na siguro ito. Pero ngayon, papahinga na rin siya. Namamaga po. Mga kasi ito eh. Nabubog po. Ayan po. Ano mo na ito, pag ihilin mo rin, kaka-inject siya.